today's video is nagluluto ko ng saniya. Chicken. And so, maglalagay ko lang siya ng lemon and asin para iwas malasa. Of course, patata. Sibuyas. Ginger. Paminta, guys. Then yung chicken na is next. So, ganun din yung sa ibabaw. Ano yung pagkalagay mo sa ilalim, ganun din yun sa ibabaw. Ganun lang siya kadali mo, guys. So, ganyan guys. Then, lalagyan ko siya ng tomato paste. Lalagyan siya ng tomato. Lalagyan siya ng seasoning. So, hindi ko na ito siya dadurugin. Ipailalim ko kasi matutunaw naman din ito. Lalagay ko lang siya sa ilalim. Then, butter. Ayan, para sa magiging oil niya guys. So, hindi ko na rin siya dadurugin kasi paprika. And salt. So, ganyan lang siya kadali guys. Ayan. So, pagkatapos is, pagkatapos lang. Ayan. Ito, kapag natin ito siya ng salt, then, i-open na natin. Guys, yung niluto ko na saniya.